Ate Puning! Uy! Uy! Hi! Karding! Hi! Aray! Niloloko mo ba ako? Ba't suot mo yan, ha? Ayaw na niya, kaya inarbor ko. Ah, Kumusta ka na, Digna? Monique pala. Ate Monique, nahanap ka naming lahat. Gusto ka naming makita at makasama. miss na miss ko na nga kayo. Alam nyo, miss na miss ko na talaga kayo, ha? Sinong naghatid sa inyo dito? Sino pa? Di yung kaututang dila ko. Ayun, oh. Karding. Salamat, Karding, nga dinala mo yung mga bata dito. Natutuwa ako nandito ka rin. Akala ko kung ano na nangyari sa'yo, eh. Kasi pagkatapos ng lahat ng gulo, basta ka na lang nawala. Karding, salamat, ha? Maraming salamat sa lahat-lahat. Tigilan mo na yung mga drama mo, ha? Yung mga pagkukunwari mo. Yung mga palabas mo. Ang tagal mo rin akong pinasakaya. Ang sakit mo nung magbiro. Ginawa mo na akong gago. Ginawa mo pa akong tanga. Kulang na lang tapakan mo pagkatao ko, eh. Hindi, Karding. Hindi ko inisip sa'yo yun. Kaya Walang lang... mahihita sa akin kinabukasan yung mga bata. Kaya ikaw na ang bahala sa kanila. Kunin mo na. Ikaw paano ka? Saan ka pupunta? Wala ka na ron. Hindi mo na problema yun. Sige. Karding! May sinabi ka sa akin noon na nagmarka sa puso't isipan ko. Sabi mo, mahal mo ako. Maging sino man ako. Totoo ba yun o hindi? Aalis na ako. Karding, totoo ba yun o hindi? Karding, sinungaling ka kung di totoo yun! Sinungaling! Hindi ako taong sinungaling, ha? Kahit na bandido ako, kahit na mandurukot ako, meron ko sa salita. Nung sinabi ko sa'yo mahal kita, totoo yun. Galing dito yun. Pero ngayon wala na. Malabo na, eh. Alam mo kung bakit? Masyado ka mataas. Ako masyado mababa. Lakit ka, lupa ako. Paano tayo mag-aabot? Kung nasa itaas man ako, kaya kong bumaba. Para maabot mo. Mahal na rin kita, Karding. Totoo ba yan? Oo. Walang steer. Lawa. Huwag kang mag-isip na ano pa man. Mga paliwanag mo ay di ko kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan. Aray! Mamahal Manampalong. kita Manampalong. maging Dili ka, aray na! Miss ko nga kayo. sino ka man. Nausa may istorya ka. Mahal kita. Alam mo rin akong pinasakay. Hindi, Karding. Hindi ko inisip sa'yo eh. Iniisip nila ay Nak- hindi mahalaga. Sige, sige. Kung nasa taas ako, kaya ko man bumaba para maabot mo. Sige. Sino ka man? Action. Kung andun ka ako sa taas. Hindi, Karding. Hindi. Sige, utro. Totoo yun! Galing dito yun! Alam mo kung bakit? Ha? Isang ulan na sa'yo. Doon ako sa taas. Kung nasa taas man ako. Ang iyong nakaraan. Si Sharon. Action. Damagin. Ay, nag-istorya nun. Sino ka man? Ayun na doon. Uy. Ayan na. Mahal kita
Sure.